Shout out guys, ito ngayon yung bagong update natin sa Manila Bay. So namasyal kami kasama itong anak ko. Grabe, ang ganda pala. Daming taong namamasyal dito. Ang linaw ng dagat. Yan. Sana tuloy-tuloy itong na-maintain. Shout out guys, ito ngayon yung sitwasyon sa Dolomite. Madaming tao. Babalik sa dati yung yung kalinisan ng Manila Bay. Walang basura na pakalat-kalat at saka mayroong mga nagbabantay. Shout out nga para sa mga kapwa natin vlogger dyan. Binabantayan din nila yung surroundings ng Manila Bay. Sinisita nila yung mga tatapon ng basura. Pero bawal pang maligo dito kahit malinaw yung dagat dahil mataas pa daw yung coliform worm. So bawal maligo. Pwede kang magkaroon ng rabies. Yan o, ang dami. Dito sa labas, ang daming nakabantay. Yung guys, yung anak ko mahiyain sa camera, ayaw niyang magpakita. Ayan o. Parang sinasabi niya, ako ay mukhang hayop. Hindi, wala po sinabi.